Ay, malaki nga. Sabi ko sa'yo kasi, ganun malaki. Oo, sabi ko sa'yo, kagat na yun eh. Malaki yun eh. Oo, yun, malaki mga toy. Grabe, mahabaw to. Oo. Grabe. Wala, kinagat ulit. Wala, kinagat ulit. Kaniwas. Kaniwas. Wala. Pare, nilagay ko lang kasi. Nilagay ko yung ano, pain. Mga toy. Oh, grabe mga toy. Ayan na na. Isa. Oh, galak-alaki. Grabe. Ako rin! Oh! Wala ka! Wala ka! Ay, alam, tatlo na! Wala ka! Buwan tayo ng isang pagkapin mo! Ginagawa! Malang araw po sa inyong lahat mga choy! Welcome po ulit sa ating YouTube channel! Babalikan ko ito mga toy, pinakamalupit na fishing spot. At siyempre may kasama tayo rito, special guest. Yun, pang pagbabalik muli ng ating kaibigan si Kabiwas TV! Yun. Yan ato mga toy, itong fishing spot natin, Barangay Guadalupe Buejo to, no. Tapos ito mga toy, gagamit tayong tawto. Ito pinakamalupitan ko mga toy. Tapos Kabiwas yun. Bali, magta-try tayo ulit kung itong after ng New Year, dadawian ba tayo rito or hindi, no? Ito, nakaano na ako mga toy, no? Ula, nasa na? Oh, mayroon na agad ba? Ala, dalawa. Oh, saka. Dalawa kagad mga toy, nag-i-intro pa lang tayo. Oh, di ba? Ba't nilamit ko lang ngayon, naayos ko pa eh. Naayos ko pa lang to eh. Dalawa kagad mga toy, oh. Inaano ko pa nga lang eh. Nag-i-intro pa. Nagrabe. Riko. Food size pati Kabiwas. Riko. At samahan niyo po kami mga toy. At para tayo swertihin palagi sa ating panibagong fishing adventures. Riko. Good size kagad. Ganyan lang tayo mga toy. Napaka-effective ito kasi sa paagos nyo mga toy. At ngayon gumalan na konti mga toy. Yan, maraming salamat po sa inyo mga toy. Ano po, lagi nyo po akong suportahan mo sa mga fishing adventures natin, no? Na kahit na dito sa ilog lang muna. At bihira-bihira lang muna mga toy, yung adventures natin sa malayo. Kasi hindi ko pa napaparehistro yung natin, kabayo. Siguro by next week mga toy. Awa ng Diyos, tayo. Disponer sa Bicol. Bagati mo naman boy. Aba, mga nakaraan dito mati, makikita nyo sa mga adventures dito. Naku, napakarami. Sana naman makaano kami ni Kabiwas dito. Lord, pa-experience naman si Kabiwas ng talagang malupit. Baka di na bumalik to Lord pagka di na maka-harvest. Kabiwas oh! Oh, Kabiwas! Ito naman! Nasa gilid talaga, ganda naman sa isya mga tayo. Uy, tinali ko na kasi mga tayo itong nasa ilalim yung mabaran ko. Di ko pala napakita kanina yung mabaran. Ito mga toy, kasi pinali ko sa cellphone sa ilalim ng seat. Baka mauga mga toy, malaglag cellphone ko. Uy, tatlo. Thank you Lord. Dito lang talaga, effective talaga Kabiwas oh. Ito lang mga toy. Nakarami na rin si Kabiwas mga tol. Kaso di ko inaabot ang video, no? At ang gusto inahanap ko kasi yung dawi. Ay dito yung dawi. Yan. Tapos doon sila tatay doon mga sa dulo. Nakarami sila tatay. Yung doon, yung dating natin na kabanding dati. Pagdating mo boy. Bilis boy. Ay, ito nga lang.
Ayaw ng video. Ganda ng harvest natin dun sa Simbo. Kabiwas to. Grabe. Ganda dun Masi, ano? A dancing worm gamitin nyo. Yeah! Thank you Lord. Woohoo! Yan na, ito rin. Ito rin! Kabiwas! Woohoo! Pula! Ay, thank you Lord. Dawi na to. Pakita natin kay Kabiwas mga tayo. Ginagawa mo. Dami na to. Pato tayo agad mga tayo. Ay, thank you Lord. Grabe. Wala, kinagat ulit. Wala, kinagat ulit, Kabiwas. Kabiwas. Ala. Pare, nilagay ko lang kasi. Nilagay ko yung ano, pain. Mga tayo. Oh, grabe mga tayo. Oh, grabe naman to dito. Nilagay ko lang sana yung huli ko eh. Oh, saan dito? Pagkalat ko meron na naman. Meron. Ana. Grabe naman to talaga. Nandito Kabiwas ito. Baka meron ulit. Grabe kaya pa rito nilagay. Baya-basi muna ako Kabiwas. Dito lang mga tayo. Tatry natin dito. Yung plastic ko yan. Ito lang. Sa gilid lang. Nilagay ko lang. Dito lang oh. Dito lang Kabiwas. Oh, meron na naman. Oh, Kabiwas. Ay, maliit nga lang. Uy, ay nahanap na siguro yung nanay. Babayas Kabiwas. Kasi ganun talaga yung mga tayo. Pagkadawit-dawit yan. Kahit sa pagnulumot mga tayo, lumot yung ano yung sa ano, talim. Ganun sila giron. Ganun, hindi ka nag-shoutout nga pala kay paring giron. Dito, ganito Kabiwas oh. Ito, pundido na to. Tapos pagkawala, doon mo naman. Grabe oh. Dito. Itong nagaganyan, yung portion na to. Taw-taw sa... Pagdating dyan, may sabitan dyan ah. Pag ano mo na ta. Mas maganda doon oh, yung isa. Yung isa mo doon, para pag gumanon doon. Oh, yan na! Kinagat pa! Oh, sabi ko sa'yo. Alak-alakay. Sabi ko sa'yo eh. Binayabas. Oh, grabe ko sabi ko sa'yo. Dito daw sa may ano to. Playground kasi to eh. Playground. Dito yan mga sa mga ganito kaso. Pag-enjoy sana Lord. Sige Kabiwas. Madawian sana yung mga ganito mga kato. Diyan pala yung pugit. Isang sanak mo punta. Sana madawian tayo. Grabe dito kachoy. Pag nadawian tayo ng mga dito, yung 5 fingers sa pulahan. Ang sarap kaya ito, halos di ko ano to, maangat pagka yung malalaki. Ba, andyan lang. Hindi ka talaga dito pwede magdala-dalawa. Oh, yan na. Yan na naman. Lock ko. Dito mo lang yung isa kasi marami dito sa gilid. Okay, sa'yo nilapag mo lang? Oo, dito nga lang. Ay, nilagay ko yung huli ko. Nagulat ako eh. Bigla na lang may tinakbo? Oo. Kinakaganda. Oh, sus. Inuukoy. Ay, ito siya. Ay, sureball yan. Oh, sabi ko sa'yo, pag dito, medyo alanganin doon eh. Mayroong kumagat doon na ano. Alanganin. Nakuha na natin ng video sa Kabiwas. Nakuha na. Andito yung dawi pala, no? Dapat kasi dito talaga matigang hahanapin. Meron pa dito isang spot doon, mga ito, sa dulo. Dito dyan, mga pinispatan ko sa kanya. Napakarami kong huli dyan nakaraan. Nung, December 22 ata yun. Mga ganon.
Ayun, kagat yan. Huli yan. Ay, sus. Ako kinakabahan eh. Mixi, natuloy yung ano ko. Kanina doon tumalayo. Yan na naman, kabiwas. Bug! Wala ka, kabiwas. Tinakbo. Ah, grabe. Grabe, tinakbo. Pulahan. Pulahan. Pulahan mo. Kasi, uy. Mga ang laki nito. Kuya rin. Shoot mo. Oh, shoot ka ngayon. Shoot ka. Ay. Ala, street na. Wala nang edit to ah. Uy, awala ka lambre. Wala na. Wala na. Ayan na. Oh, huli. Ayan na, oo. Oh. Ay, sus, bakit ganyan? Bakit ganon? Ay, sila nagsisit ng ano, ng oras? Kung anong oras pasok mo? Okay na. Yun na. Kala ko ginagat ka agad. Ang late kasi ng ano niya yung mga Yun lang eh. daughter niya. Dito, napakarami. Oh, yun na, kabiwas! Ay, huli? Oh. Tilapia. Tilapia. Ay, yung sus, kumula. Ang ingay natin. Bigla na lang nawala. Ang ganda ng ano mo, floater mo. Dito ko nakakadali ng malaki. Sa may ano na to. Pag kinibitan ng dalawang malag na problema ano to siguro. Ay, nakakatuwang mamingit talaga. Kasi hindi natin mapiling ba yung cellphone natin. Kasi yun na naman oh. Oh, huli. Oh, so, uy, ganda na, ganda. Original. Wala ka daw mga kachoy. Wala ka. Grabe, lupit talaga. Bayabas yung spot natin. Si Kabayabas TV yun. Big love shout out. Nalipat si Kabayabas TV. Sergeant Alibasbas. Kakatuwang kasama si... Ay, Katsoy! Yan ang malaki yan, Katsoy. Ganyan lapit kibit. Ayusin mo. Malaki yan. Sige, tira. Oh. Ay, sus, ginoo. Grabe, nagkawala. Nasa iyo na lahat ang dami, Katsoy. Piray! Ay, nako. Ayan na isa. Oh, galaki. Grabe. Ako rin. Oh, wala ka. Ayan, tatlo. Wala ka. Kuha tayo ng isang tanggapin mo. Hiram tayo doon. Oh, kabiwas. Oh, grabe, laki. Grabe, ang lapit sa akin. Magsawa tayo. Nako. Ganang ko na naman ito. Baka may kumigibit na naman. Baka may akibit na naman. Kanina ang laki. Ay. Kanina ang laki. Ginanyan ko lang. Oh. Eh dito. Taga tayo di kanino. Malayo eh. Ay wala natin. Oh, kabiwas. Ano naman? Oh. Ay. Anong oras na? Sabi ko nga sa'yo, manliit pa nga yan eh. Pag dumadawi dito talaga. Yan ganyan, humihinto yung agos na ganyan. Parang ipo-ipo. Dumadawi bigla. Ang lalaki. Sabi ko sa'yo. Talagang wala. Pagka nakalaki kami tapos basa ako tik na yung cellphone ko mga tayo. Alak ka
Wala na ata yung mamaw ko. Natali mo ba yung butik na? Hindi. Walang ano to, sabitan. Uy! Ay, kinagat na ulit. Oh, yan. Lukot cookie. Oh. Talapya, pamor. Tamtaman. Uy! Gustong gusto ni dati ni Tulmo yan, yun ha? Ayan, sumalangit na wa yung hotel yan. Ay, nangyayari. Kabila naman. Ulit. Grabe, kumbakano talaga sa ano. Isa lang pala, no? Ay, ang laking Dalag? laking dalag. Pag natsamba natin yan, uwian na tayo ron. Tag-isa tayong ganun. Laki ng ulo mo kasi gumano, no? Ano ng hangin mo na? Inaabangan ng malinig sa yung ganun. Kaya nilang anawin yun, basta umakyat, no? Ayun lang maabutan ng pagko. Okay. Drop yun naman. Nawala. Ayun na. Swerte pag nakababa lahat ng pamiwas mo eh. Ayun na. Naaawaan tong ano. Ayun na naman, oh. Oh, ala na. Oh, dyan na naman, ala ka. Nagdadrag. Uy, gaganda ng size mo eh. Grabe, gaganda ng size dun sa gilid. Bayabasin natin din sa gilid. Uy, huli na. Yung kabila. Ala ka, ala ka. Kahit sa kabila. Uy, dito ka lang sa kabila. Hindi na nagkakaugawagan sa kabila. Nasama tayo sa Kuya Ronnie na naman. Malam ko, ba't di nyo ako sinama? Ayakin mo yung mga trabaho. wala tayong trabaho dito masakit. So nagtatanong nga pala kung anong work ko, no? Call boy po ako. Ay, jokes lang, Mari. Messenger pa ako, Mari. Messenger, utosan. Layas ng layas. Kaya nakapag tayo ng ng sulit na adventures ngayong kasi long vacation kami mga eh. So next week na tayo. Ala ka, ay malaman. Maliit. Kanina nandun ka, wala. Ngayon, andito ka na, kumakagat na rin yan doon. Mukhang nakita kong ginano, no? Minsan kasi, Yung ganyan. Oo, ito, ako pala yung kinikibit. Pulahan. O, yung mga tayo, ang ganda yan. Meron tayong bibigyan ito mati kasi, siniswerte tayo. Shoot! Ang galing talaga, nasushoot. Yan, may galap shoutout sa mga Red Cross driver dyan sa Pioneer Brands na Red Cross. Alak ka! Ganda ng ni Kabiwas talaga. Ang floater niya, nanginginig-minig. Parang sinashot ka. Yung floater na yan, galing ito Erwin niya. Yun. Ganda ng mga gawa niya. Ay, Katsoy! Wala na! Uy, malaki yan. Ganda. Uy, sabi ko na nga ba. Ganda, oh. Ganda ng lubog. Talagang wala na sa'yo. Ayun na, yung isa na naman na wala na, oh. Na problema. Hindi tayo makaka-stack talaga dito. Kaya ako ayaw magdala ng mga kasi. Dalawa ka na dito, may naturan ko. Pero mas maganda pag dalawa nakakatuwa. O yung isa nakatuwa, tama. Kinig. Ako dito lang ng taga. Nirarangkada na, oh. Bila ka na, taga ako, hindi ka lang binisyon.
Ako nga rin doon sa ano, sa Bagong Bayan. Buti maliit pa yung hook, yung pa kayo. Sa akin bumaon talaga kasi dito. Baon sa akin dito sa daliri ko ito, baon oh. Pinilig ko lang ilabas. Grabe. Yan. Pag lated pala na ano sa atin, dudugo una, tapos biglang nawawala. Napaka-hotpit, grabe. O ma-update siya. Kaya double ingat kayo mga tol, sa lalo pagka ganito, naglalabo-labo. Dalawa yung Dapat binili ko nun, ano nagmamadali pa din ako. no, yung ingat pa rin, double ingat. Nakalit yung malakapas nun. Kasi, Diyos Pag ko, piwas na hawak yung isa ko, tumama sa daliri ko. sa ano din, usapan namin sa mga sukmon anglers doon. Tinamaan daw yung mata. Ay, puta ka. Wala yun. Hindi naman, sa gilid lang yung pinakang ano niya. Sa matang idol eh. Parang pilik mata. Tapos, kaya dalawa na daw disgrasya doon eh. Yung isa naman, napaka naman. Ang anong ginagawa kasi pala nila doon, habang may naniningwit, nag-i-snack naman yung iba. Naku po. Kaya nga, talagang takaw, disgrasya talaga. Ano, tatry mo rin minsan sa ano, malalim. Yung malalim na sitat, minsan tatry mo. Pag susunod na punta ka rin. Minsan nasa malalim yung malaki. Ganun, lagpas ng batuan. Yun yung baka dahil, kasi dito mati, so alos parehas lang, mga 4 fingers, 3.9, 3.8. Tatry natin doon mati. Binatuan ko doon sa malayo. So may lagpas ng batuan. Minsan andyan sila eh. Saan ka baldos? Ay. Ay, meron. Hindi mawala-wala bulati mo, para paras naman tayong ano. Malambot na bulats. Ito, yung orange na orange. Ay, yung galing San Simon pa yan? Oo. Grabe layo ng pinanggalingan ng bulati mo. Ayan natin, bibirin naman. Humihinto. Mahuli. Dalawang bangga kasi dumaan natin, yan na naman. Try natin. Bupulusot lang kagat dito eh. Dito gusto ko talaga dito sa malalim-lalim na to. Doon sana kung mabatuan sana natin doon mga to. Yan, yan na. Nilubog na. Ulitin mo. Oo, ulitin mo. Oo, ulitin mo. Ulitin mo. Bakit? 3%. Bakit di nagka-charge? Alok ko. Ayan na, hinigo. Huli. Ang kalaki. Ganda! Grabe. Malaki na walang hulog. Grabe, wala ka video yan. Alak ka. Sayang naman. Dami natin video na yun. Grabe mga choy. Ayun pa o kabiwas. Ayun pa o. Dito sa'yo. Ibigay natin mga choy. Yan sa kanya yung video natin malaki. Nakatutok sa kanya eh. Ibo-voice over niya. Ayan pa. Hindi yan. I-voice over niya na lang no katid. Ay, sus! Noo, grabe. Kita mo pagka ganun. Ito, puno na naman yung cooler. Ayan matay, bali ano na ako matay. Siguro dalawang bulati. At kabiwas puno nitong ano, puno na rin yung ano niya. Yung collar. Sabi? Hindi tayo ng malalaki. Alulog ko ba yan? Sayang. Gusto ko sana ma-experience mo kasi yung talagang yung alas mababali yung rad mo. Ito talaga minsan nakagano na to. Baloktot talaga. Yan, iligsan ko nga yung dulo niya no. Pero yung pinakang dulo niya, di ba meron yan? Napakaliit na ano. Lumalagatok lang yung pag Tuloy mo lang. pag yung malalaki. Tsak! Gumagal. Sarap i-harvest to eh. Kasi naputol to yun. Try ko nga dito. Yun! Minsan dito ko nakakalali. Yan ang kinagandaan sa tao-tao. Kaya pwede mo siya palayuin. Yan natin, yan. Guadalupe Bridge. Sa mga bago pa lang sa ating channel. No? Yung ano tayo? Okay, yung ganyan. Uy! Grabe! Ay, puto! Naputol. Try pa natin. Puno na. Lucky.
Hindi natin na video mga katoy, pula. Wala na. Puno na? Wala. Alam ka. Wala. Hindi pa nga nahuli yung pinakamalaki. Inapos ba naman yung Scott Pikachu Nakakatuwa kanina. Kung dumawi yun, puro talaga mangilo. Ay, ito na, mga katoy, malaki ito, promise sa inyo mga katoy. Ito, ay, di tinuloy. Kala ko, di ganun na din yung ganun, oh. Yung ginaganon ko yun. Maliit yun, ganun. Ay, malaki nga, sabi ko sa'yo, Kachoy. Ganun malaki. Oo, sabi ko sa'yo, pagat na yun eh, malaki yun eh. Oo, yun, malaki mga Kachoy, grabe, mamaw to. Oo. Grabe ka, naramdaman ko na yun eh, mga ganun na ano. Sabi ko na nga ba eh. Oo, may pangana tayo. Thumbnail. Oh, agoy. Sabi ko na nga ba. Alam ko yung kibit na yun eh. Pero binounce na eh, binalik na eh. Ayun lang. Ayun, maraming salamat. Kaso dapat di kabiwas ng mga tingnan. Di kabiwas sa naka-experience tong ganito eh. Kaso wala na lalagyan kasi kabiwas eh. Kasi oh, grabe na. Pwede na siguro tumatay. Dami. Ano tumatay? Iba nito, walang video. Naka ano pa ako mga tinang ano, malakapas ano yan? Kitang. Kitang. Pakita ko sa inyo mga tayo. Maniwala kayo sa hindi. Ako nga rin ayaw kong ano eh. Paniwalaan. Nasa video ko. Saan yun? Mapapanood niyo po sa kay Kabiwas, no? Saan yun? Ah, binigay ko nga pala sa iyo. Oo nga. Kasi di ko alam pagkain nun eh. Baka maano tayo. Mabukol-bukulan. So yun mga Chay, maraming salamat po sa inyo. At ayan si Kabiwas, thank you Kabiwas. At muling pagbabalik ng iyong channel. Yun, pangalawa nating pagmimit. Nung nakamit natin kasi siya Makoy. Doon sa may Simbo, kay President Amis. Yun, grabe. Sus, the best yung fishing spot natin doon nung una mga tito kasi grabe harvest pero dito ito nga oh. Wala eh, tiyatry pa namin itong isa. Yun, maraming salamat. Ang fishing spot natin pala ay Barangay Bueho, Makati City. Tapat siya ng fishing spot ni Christy Ryan yan sa may Barangay Ilaya. Yan na. Wala na siguro. Ang ganda sana, kaso puno na yung lalagyan Kabiwas. Ito, bibigay ko pa rin Kabiwas to. So yun, thank you so much. Grabe kanina, intro pa lang, ano na, solved na, no? Uy! Ayan, Kabiwas. Thank you mga Kabiwas. Fishing banding na naman natin. Thank you. Mula sa susunod ulit. Happy New Year po ulit mga Kabiwas. Grabe. Yan yung kung nabalagyan talaga ng malalaki si Kabiwas mga Sayang. Yan, maraming salamat po and see you next vlog po na naman tayo mga tayo. Maraming salamat sa Panginoon at naka-experience na naman kami ng ganitong ka-harvest na naman. Ate Tess, oh. Yan, pipiliin ko yung malaki dito. Tapos kukuha pa ako mas malaki pa ulit. Susunod. Thank you.